Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bigit. Taong 1977, Taliingod, Davao del Norte. Noong mga panahong ito, nakatira sa isang baryo sa Taliingod itong si Bigit. Nagbibinata pa lamang siya noon, kaya lahat ng sayawan at pista napupuntahan niya. Hindi mahalaga kung malayo ito sa kanila. Ang importante makarating siya roon kasama ng mga kaibigan niya. Dadalawang bagay lang naman ang pakay nila sa pista. Una ay ang pagkain at ang ikalawa ay yung mga magagandang dilag na makikita nila. Ayon sa kanya, wala siyang ibang bisyo maliban dito. Yun nga lang, hindi sang-ayon ang kanyang mga magulang gawa ng nababahala ang mga ito na umalis siya ng bahay ng 10 oras. Kaya kapag hindi siya pinahihintulutan, gumagawa pa rin siya ng paraan. Bahala na mapagalitan kinabukasan. Ang importante, makapagsaya sila sa mismong gabi. Yung isip kasi noon ni Bigit, nakatuon lang sa kanyang mga barkada at sa kung ano ang mga gagawin nila. Yun bang, ito ang kinikilala niyang mundo. Kaya imbis na makatulong, nagiging pabigat pa siya sa pamamahay nila. Makailang beses na rin siyang inabisuhan ng kanyang ama ukol dito, pero wala talaga siyang balak makinig. Hanggang sa dumating ang isang gabi, nagkaroon na naman ng pista sa katabing baryo. Bandang 6:00 pa lamang noon ng hapon, habang naghahapunan sila kasama ng kanyang pamilya, inabisuhan siya ng tatay niya na huwag dadayo sa kabilang baryo para makipista. Ayon dito, hindi katulad ng lugar nila ang baryong pinagbabalakan niyang puntahan. Dagdag pa nito na, delikado na ang panahon, kaya kung wala naman siyang importanteng lakad, mas maganda na manatili siya sa kanilang tahanan. Ipinangtakot din ito ang tungkol sa mga aswang, pero kagaya ng inaasahan, hindi nakinig itong si Bigit. Ilang beses na rin kasi niya itong narinig sa kanyang ama, pero ni minsan wala pa naman siyang nakita. At kagaya ng sinasabi ng kanyang mga kaibigan, lahat yon ay pawang pananakot lamang. Matapos niyang marinig ang payo ng kanilang padre de pamilya, di naman siya gaanong umimik. Iniwasan din niyang tumingin sa mga mata nito, nang sa gayoy hindi siya nito pagdudahan. Yun nga lang, di pa man siya nakakatapos sa pagkain, narinig niya itong magwika sa kanya ng, "Alam kong pupunta ka kahit binalaan kita. Bigit anak, kailanman hindi ipapahamak ng isang magulang ang kanyang anak. Hindi ko ito sinasabi sa iyo para takutin ka o para pigilan ka. Malaki ka na, meron ka ng sariling pag-iisip, kaya alam ko na alam mo na ang tama at mali. Ngayon, kung hindi ka makikinig, bahala ka sa buhay mo. Nananawa na ako kakapayo sa iyo. Kaya simula sa araw na ito, pinababayaan na kita. At anuman ang mangyari sa iyo, wag na wag mo kaming sisisihin." Pagkasambit nito ng mga katagang yan, agad siya nitong pinalaya sa hapagkainan. Nang marinig ito ni Bigit, di na rin siya nagdalawang isip na umalis. Inaasahan naman niya ito, lalo pat noong napabarkada siya, lumalim na ang galit sa kanya ng tatay niya. Kulang na nga lang palayasin siya nito sa bahay nila. Pagpasok niya sa silid nilang magkapatid, agad naman siyang sinundan ng nanay niya. Bahagya siya nitong kinausap at pinayuhan bago ito tuluyang ipinatawag ng kanilang padre de pamilya. Yun nga lang, sa katigasan ng ulo niya, hindi rin niya ito pinakinggan. Mas namutawi kasi sa kanyang puso noon na patunayan ang lahat ng sinasabi ng tatay niya sa kanya. Kaya naman sa paglalim ng gabi, habang naglalaro ang mga kapatid niya sa loob ng bahay, di na siya nag-alangan pang umalis.
Nagpapahinga pa noon sa sala ang tatay niya pero walang kaabog-abog niya itong dinaanan. Paglabas nila, agad siyang pumunta sa lugar na pinagkikitaan nila ng mga kaibigan niya. Ilang minuto rin siya roong naghintay bago dumating ang 6 niyang kaibigan. At nang magkatipon na sila sa lugar na yon, dali-dali na nilang tinahak ang daan patungo sa kabilang baryo. Masukal ang daang tinahak nila, kaya habang binabagtas nila ito, naghanap na sila ng mga dahon ng nyog na pwede nilang gawing sulo. Ganun kasi ang ginagawa doon ng mga kabataan sa probinsya Pinuno, lalo na kapag pumupunta ng pista ng 10 oras. Habang tinatahak nila ang daan, purong tawanan at pag-uusap lang naman ang nangyari. Wala rin sila noong inisip na kahit ano, gawa ng yung lugar na yon, ilang beses na rin nilang napuntahan. Hindi lang kasi ito ang unang pista na makakarating sila roon, kaya naman bawat isa sa kanila, di na nag-isip ng kahit ano. Ang kaso lang, bago nila marating ang bukana ng baryo, may nakasalubong silang 2 babaeng naglalakad. Kung hindi sila nagkakamali, patungo yon sa kanilang baryo, gawa ng yung daang tinatahak nito, yun din yung daang tinahak nila kanina. Nang masipat naman yon nila Bigit, agad nila itong tinawag, ngunit sa halip na huminto, bigla itong tumakbo patungo sa masusukal na puno. Nagsisisigaw din ng mga ito, na parabang takot na takot yun sa kanila. Dahil sa ganoong pangyayari, kung kaya't hindi na rin nila ito nasundan. Kahit papaano kasi, umiiwas sila sa mga ganoong sitwasyon, lalo pat posible nila itong ikapahamak. Maya-maya pa, nang marating na nila ang sentro ng baryo, agad namang sumalubong sa kanila ang malalakas na tugtog sa plaza. Marami na rin doong mga tao, tapos may ilan na ring mga kabahayan ang nakabukas para mag-alok ng mga pagkain sa dayo. Nung masipat yun nila Bigit, agad naman nila itong dinaanan para makikain. Isa kasi ito sa mga binabalik-balikan talaga nila, lalo na kapag pista. Ayon sa kanya, malimit sa mga pagkaing nakahanda ay purong mga minatamis o hindi naman kaya'y mga sabang saging na nilaga. Yun lang kasi ang pinapakain sa mga dayo, gawa ng yung mga mismong handa nito, nakalaan lang sa kanilang pamilya o hindi naman kaya'y mga kakilala. Pero kahit ganun lang ang nakahanda, tuwang-tuwa na noon ang grupo. Pagkatapos nilang tumikim ng mga libreng pagkain, diretso na sila noon sa plaza. Walang bayad ang pagpasok doon, kaya naman di na sila nahirapan. At pagkaraan ng ilang oras na panonood ng mga kaganapan, nagsimula na nga ang sayawan. Tsa-tsa ang malimit na ipinapatugtog, kaya naman habang sumasayaw sila, naghahanap na rin sila ng mga dalaga sa paligid na pwedeng makisayaw. Makalipas lang ang ilang minuto, dito na nagturo ang mga kaibigan niya. Siyempre, nang makahanap na ang mga ito, pansamantala naman silang naghiwa-hiwalay. Yun nga lang, dahil sa wala gaanong lakas ng loob itong si Bigit na lumapit sa kanyang mga tipo, hindi na siya nagpumilit pa. At sa halip na magsayaw, hinintay na lamang niya sa gilid ng plaza na matapos ang mga kaibigan niya. Ganun naman kasi talaga ang malimit niyang ginagawa, lalo na kapag hindi siya naiimpluwensyahan ng mga ito. Hindi nagtagal, pagtigil naman ng tugtog, lumapit sa kanya ang isa niyang kaibigan para magpahinga. Yung iba patuloy pa rin sa pagsayaw, kahit iba na yung pinapatugtog na kanta. Git, di ka ba sasayaw? Bakit ang tamlay mo ngayon? Meron ka bang problema? Tatay mo na naman ba? Ay nako, kung ako sa'yo, huwag mo nang pansinin ang matandang yun. Matanda na kasi, kaya hindi alam kung gaano kasaya itong ginagawa natin. Nang marinig niya ang sinabi nito, di naman siya umimik. Basta ang ginawa niya, nagpatuloy lang siya sa pagmamasid
hanggang sa magpasama ang kaibigan niya sa kanya. Iihi lang ito sa likod ng plaza, kaya naman kahit hindi niya gustong umalis, napilitan na rin siyang pagbigyan ito. Pagdating nila sa madilim na parte, tahimik lang naman niyang pinagmasdan ang mga taong nagsasayawan. Ang kaso lang, kahit anong ganda ng mga nangyayari noong mismong gabi, parang wala siyang gana ng ngumiti. Aminado rin siya na nawalan na siya ng ganang magsayaw pa dahil sa mga nangyari noong naghahapunan sila. Kalaunan, pagbalik nila sa pwesto, nagdesisyon na siyang magpaalam na uuwi na. Kesyo, maaga ang trabaho niya bukas, baka hindi siya papasukin sa kanila at kung ano-ano pang mga palusot. Ngunit nang marinig ito ng kaibigan niya, hindi yun sumang-ayon. Ang dahilan nito, magkakasama sila roong pumunta, kaya magkakasama rin silang uuwi. Nang marinig niya ang tungkol dito, hindi na rin siya umimik. Pero sa isip-isip niya, tatakasan niya ang mga ito kapag nagkaroon na siya ng pagkakataon. Kalahating oras ang dumaan nang bumalik na sa pagsasayaw ang kaibigan niya, tsaka pa lamang siya nakapagpumilit na pumuslit. Pero pagdating niya sa labasan ng plaza, bigla siyang hinarang ng isang matabang lalaki na tila bang nagbabantay sa lugar na yon. Nung pagsaraduhan siya nito ng pinto, pilit naman siya roong nagdahilan na uuwi na siya, pero hindi yun nakinig. Basta, kahit anong kausap niya rito, tahimik lang itong nakatingin sa mga bisitang nagkakasiyahan sa gitna. Nung mapansin naman ito ni Bigit, dito na siya mas lalo pang nagwala, hanggang sa bigla na lamang siya nitong tinitigan na siyang naging sanhi upang makita niya ang sabog-sabog nitong pagmumuka. Paglalarawan ni Bigit sa mukha nito, nakausli ang bungo nito sa balat, tapos wala yung kaliwang mata. Hati rin sa dalawa ang dila nito na halos 2 dangkal ang haba. Namumutla na rin ang balat ng nilalang na yon at base sa itsura nito, parang hindi yon tunay na tao. Kaya naman nang masipat niya ang itsura nito, di siya nagdalawang isip na umatras. Pansamantala noong nablangko ang kanyang isipan, dahilan para magsitakbo siya sa kung saan-saan para makalayo lang. Maya-maya pa, nang madaanan niya ang mga kaibigan niya, agad naman siyang napansin nung kasama niya kanina. Kaya naman nang masipat siya nitong parang wala sa sarili, agad siya nitong sinundan hanggang sa makarating sila sa likurang bahagi ng plaza. Merong daan sa lugar na yon pinuno, kaso lang masyado itong malayo. Napakadilim din doon, tapos napakabaho dahil sa mga supot ng duming itinatapon dito. Ngunit sa kabila nito, hindi nagpatinag si Bigit. Ayon sa kanya, nanumbalik lang ang kanyang ulirat nung marating nila ang mga kabahayan ng baryo. Nang masipat niya ito, tsaka pa lamang niya narinig ang kaibigan niya na kanina pang tumatawag sa kanya. Paglingon naman niya rito, sakto naman ang pagdating nito sa kinaroroonan niya. "Bakit ka ba takbo ng takbo? Hindi mo ba naririnig ang mga sigaw ko? Tang ka talaga? Kaya nga noon pa sinasabi ko sa'yo na huwag kang sumama kapag meron kayong problema ng pamilya mo. Pero anong ginagawa mo? Hindi ka marunong makinig. Napakatigas kasi ng ulo mo." Galit na wika nito paglapit sa kanya. Sa sobrang pagkairita ng kaibigan niyang yon, kulang na lang sapakin siya nito para maibsan ang nararamdaman nitong galit. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dahan-dahan siya ritong lumapit habang pabulong na sumasagot doon ng, "May nakita ako kanina. Atan, sabihin mo mga kaibigan natin na umalis na tayo ngayon dito. Hindi maganda ang kutob ko sa lugar na to. At kung magtatagal pa tayo, posibleng may mangyaring hindi maganda." Nang marinig naman ito ng kaibigan niya, hindi ito kaagad sumang-ayon sa nais niya. Kesyo masyado pang maaga
Hindi niya yun maintindihan at kung ano-ano pang bagay na maaaring tumutol sa kanyang nais mangyari. Ngunit di pa man ito tapos sa pagsasalita. Laking gulat na lamang nila nang makarinig sila ng sigawan mula sa plaza. May mga nakita na rin sila noong tumakbo, kaya imbis na magtagal pa, sumunod na sila rito. Makalipas pa ang ilang minuto, kung saan-saang mga kabahayan na nagsipasok ang mga kasabayan nila. Sila naman noon, nagsisiksika na rin, gawa ng ramdam na nila ang paparating na panganib. Mabuti na lang nakapasok sila sa isa sa mga bahay na kanilang nalapitan. At nung maisarado na nila ang pinto, dito nila nakita ang pagdaan ng iilang tao na walang mga saplot sa katawan. May mga daladalang sibat ang mga ito, tapos kapansin-pansin ang panlilisik ng mga mapupula nitong mga mata. Sa pinakadulong bahagi rin ng prosesyon ng mga nilalang na yon, nakita nila ang iilang mga biktima kasama ng 3 nilang kaibigan. Nakatali ang mga ito ng lubid, tapos meron itong mga busal sa kani-kanilang mga bibig. Pilit din yung nagpupumiglas pero sadyang wala itong magawa dahil sa tibay ng lubid na nakabigkis sa katawan nila. Maya-maya pa, nang makadaan na ang mga ito, doon pa lamang nagsimulang mag-usap-usap ang mga taong kasama nila sa bahay na yon. Ayon sa mga nakausap nila, maging ang mga ito man hindi inaasahan ng ganoong pangyayari. Basta, habang nagkakasiyahan sila sa plaza, may narinig na lamang silang atungal kasabay ng pagsunggab ng mga nilalang sa mga kasamahan nilang malapit lang sa entrada. Nung masipat nila ito, bigla silang nagkagulo hanggang sa makalabas na sila rito. Yung iba pinilit na makatawid sa karatig baryo, habang ang iba naman mas ninais na makisilong sa mga kabahayang nasa sentro. Pagtatapat pa ng mga ito na, unang beses yung nangyari, gawa ng noong mga nakaraang pista, wala namang nangyaring ganon sa lugar na yon. Dagdag pa ng mga ito na, dahil dito, kung kaya't yun na ang huli nilang pagdayo sa baryo. Inakala kasi nila na basta-basta na lang sila roong makakalabas, pero matapos ang buong magdamag na pahinga, nagulat sila nang hindi pa nila nakikitang bumababa ang araw. Patuloy pa rin ang kadiliman sa lugar, kahit sa mga relo nila, mag-aalas 7 na ng umaga. Nang mapagtanto naman yon ng mga kasamahan nila, halos hindi na nila mawari kung ano ang kanilang mga gagawin. Yung iba nagsisimula na ring umiyak, habang yung iba naman naghahanap pa ng paraan kung papaano makakalabas ng buhay sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na naglakas loob ang iilan sa kanilang mga kasama na makipagsapalaran. Walang sabi-sabi, agad itong lumabas ng tahanan kasabay ng pagtakbo nito sa kabilang ibayo ng daan. Hanggat maaari, sinikap ng mga ito na magtago sa ilalim ng mga bahay upang hindi sila basta-bastang madadagit. Ang kaso, di pa man sila nakakalayo, may biglang dumating na nilalang na napakalayo sa mga pangkaraniwang hayop na kanilang alam. Ayon kay Bigit, parang dambuhalang uod ang dumating na kung saan gawa sa pinagtagpi-tagping karne at balat ang buo nitong katawan. May mga galamay din itong mula sa paa ng tao, tapos yung ulo nito binubuo ng 6 na bungong may kanya-kanyang buhay at pag-iisip. Dahil sa mga bungong yon, kung kaya't naglalabas ang nilalang ng isang nakakapangilabot na tunog. Pagatungal nito, halos magsigawan na ang kanilang mga kasama habang silang dalawa tulala lang na nakasilip sa labas. Ayon sa kanya, na dahil sa mga nangyari, parang wala na silang kakayahang matakot pa. Unti-unti na rin nilang tinatanggap na dito na sila mamamatay sa kadahilan ng alam nila na hindi biro ang mga nilalang na kanilang nakikita.
Pagkatapos umatungal ng nilalang, agad nitong sinunggaba ng mga kasama nilang tatakas. Halos wasakin nito ang bahay na pinagtataguan ng tatlo, makuha lamang ang mga ito. At nung nahawakan na yon ng nilalang, agad nitong binali ang mga ulo ng biktima, sabay usad pabalik sa pugad kung saan ito nagmula. Nang mawala na yon sa kanilang paningin, dito nila naunawaan na hindi roon madaling tumakas. Nagdulot din ito ng matinding takot sa kanyang mga kasama, sa puntong mas pinili na lamang nito na magkulong sa lugar na yon. Yung iba naman hindi pa rin sumusuko dahil na rin sa pagmamalabis na muling masilayan ang kanilang mga kamag-anak. Sa mga oras na yon, pinuno, nasa 8 na lamang silang nasa loob ng bahay. At yung tahanan na pinasukan nila, hindi pa gaano kalakihan, kaya medyo nagsisiksikan talaga sila sa loob nito. Butas-butas din ang dingding ng bahay, kaya iniiwasan nilang gumawa ng kahit na anong ingay na posibleng magpahamak sa kanilang pinagtataguan. Pagkaraan ng ilang oras, wala pa rin silang araw na nakikita. At kagaya nung gabing pumunta sila sa baryo, tila bang wala pa rin pinagbago ang panahon dito. Pakiramdam nila, napakabagal umusad ng oras sa lugar na yon. Gayunpaman, hindi pa rin sila nawawala ng pag-asa. Naniniwala sila na meron at merong paraan para makatakas dito. Habang nag-uusap naman ang mga ito, tahimik lang naman silang nakikinig ng kanyang kaibigan. Si Atha noon, di na rin niya makausap, dala ng matinding takot buhat sa kanilang mga nakita. Dahil dito, kung kaya't pinipilit niya itong makipag-usap sa kanya. Hangad niya kasing pabalikin ang wisyo nito, nang sa gayoy kapag may mangyaring hindi maganda, makakatakas silang magkasama. Mabuti na lang, bumalik din kaagad ang ulirat nito, kaya kahit papaano nakaramdam siya ng kapanatagan. Nang makausap niya itong si Athan, tsaka nila tinalakay ang tungkol sa mga nangyari. Pinag-usapan din nila ang tungkol sa mga lugar na pwede nilang daanan kung sakali man. Ayon sa kanya, na sa lahat ng naroon, si Athan ang mas nakakaalam sa baryong yon. Bukod kasi sa madalas ito roong pumunta kasama ng tatay nito, tumira rin yun doon ng ilang buwan. Ngunit sa ilang buwan itong paninirahan, aminado ito na hindi siya nakaranas ng ganoong bagay. Nabanggit din ito sa kanya na noong naninirahan sila sa baryo, normal naman ang lahat. Walang nangyaring kakaiba at wala siyang nakitang mga ganoong nilalang. Marahil kaya ganoon ang naranasan nila ay dahil sa kasama nila noon ang kanilang padre de pamilya. Dagdag pa nito na, base sa kanilang mga nakikita, posibleng hindi ito ang totoong baryo na napuntahan nila. Maaaring bagat lamang ito ng nilalang, kaya kung pag-iigihan nila ang paghahanap, makakatuklas sila ng lagusan na magbabalik sa kanila sa lugar na kanilang nilisan. Bigit, hanggat nandito tayo, iwasan mong makipaglapit sa kung kani-kanino. Tandaan mo, takot na takot ang mga kasama natin dito. Kaya kung ano man ang plano na sa tingin nila ay epektibo, paniniwalaan nila to. Mas magandang tayo lang ang magsasama para kung magkamali man, wala tayong sisisihing iba. At sa mga ganitong sitwasyon, mas magandang bihilante tayo at nag-iingat dahil hindi natin alam ang kahantungan ng mga simpleng pagkakamali. Bulong ni Athan sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya hudyat ng pagsang-ayon. Pagkatapos ng kanilang usapan, agad naman silang tumayo, sabay lakad patungo sa kusina ng bahay na kanilang pinasukan. Nang masipat sila na mga kasamahan nila ritong nag-uusap, di naman sila pinansin ng mga ito. Bukod kasi sa masyado pa silang bata, ang paningin sa kanila ng grupo ay pawang pain at pabigat lamang.
Hinayaan naman nila na gano'n ang tingin ng mga ito. Nang sa gayoy maisahan nila ito sa sandali na magsimula na yung kumilos. Ang balak nila noon, gawing alay at pain ang kanilang mga kasama. Aminado naman siyang masama ang iniisip nila, pero sa ganoong desperasyon, alam nila na ito na lamang ang paraan para makaligtas. Makalipas pa ang ilang oras, nananatili pa ring tahimik ang paligid. Yung mga kasama nila, nakaisip na ng plano, kaya dahan-dahan na rin itong naghanda para lumabas. Ngunit, di pa man ito natatapos sa binabalak nito. May narinig na naman silang mga taong tumatakbo sa labas ng bahay, ilang metro lang ang layo mula sa kinaroroonan nila. Grupong umalis ang mga taong yan, at bawat isa sa kanila, nagkanya-kanya ng daang tinahak. Marahil ang balak ng mga ito, guluhin ng mga nilalang na nagbabantay sa baryo. Maya-maya pa, ayan na naman. Umatungal na naman ang nilalang na pumatay sa kanilang mga kasamahan. Sinabayan din ito ng dagundong ng lupa, kasabay ng pagramdam nila sa pagsugod nito. Hindi naglaon. Pagdaan ito sa bahay na kanilang pinagtataguan, may mga nakita silang aswang na nakasampa sa likurang bahagi ng nilalang. Ayon sa kanya, kaya niya nasabing aswang ang mga ito dahil sa mga wangis nito. Katulad ng kwento ng mga matatanda ang mga nilalang na kanyang nakita, kaya naman siya na mismo ang nakakumpirma na totoo ngang yun ay nagmula sa lahi ng mga aswang. Matapos naman nila itong masilayan, kitang-kita nila kung papaano nito dumugin ang mga taong tumatakbo papalayo. Hindi naging mahirap sa kanila na maabutan ng mga ito dahil sa bilis ng kanilang pagtakbo. At nang makuha na ng mga nilalang ang lahat ng mga biktima, agad nila itong ipinasok sa loob ng katawan ng nilalang na sinasakyan nila. Pagkatapos, nagmamadali naman itong umusad hanggang sa mawala na ito sa kanilang paningin. Dahil sa nangyari, kung kaya't nawalan na naman ng lakas ng loob ang kanilang mga kasama. Walang kahit isa sa kanila ang nangahas dahil alam nila ang magiging kahahantungan nito. Lumipas ang isang buong araw. Wala silang nakain sa tahanang yon. Siyempre, bago pa, kaya medyo namimili pa. Ngunit 3 araw ang lumipas. Dito na nagsimulang mabaliw ang kanilang mga kasama. Bukod sa nagiging iritable na ang mga ito, kung ano-ano na rin ang naiisip nitong gawin. Yung iba, ginagamit na ang mga kasama nila, habang ang iba naman, naglalaslas na ng mga pulso nila. Ang dahilan ng mga ito, mas mainam na mamatay na lamang sa loob ng bahay kesa magpalapa sa mga nilalang na nagbabantay. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't maging sila man hindi maiwasang masiraan ng bait paminsan-minsan. Yun nga lang, hindi sila natutuluyan ng kaibigan niya dahil lahat ng insektong nakikita nila, kinakain na nila. Nakahanap na rin sila noon ng paraan para makakuha ng tubig, at ito ay walang iba kundi ang paghuhukay sa sahig ng bahay. Ang problema, hindi yun sapat sa sikmura ng mga kasama nila. Kaya kahit nakakainom na ang mga ito, unti-unti pa rin yung nasisiraan ng bait. Dahil dito, kung kaya't nagsimula na silang humanap ng paraan para makalayo rito. Hindi nagtagal, nang magkaroon na sila ng lakas ng loob, tsaka pa lamang sila lumabas ng bahay. Batid nila na naakit ang mga nilalang sa sigaw at mga ingay, kaya paglabas nilang dalawa, dahan-dahan silang naglakad papalayo. Paglapit nila sa sumunod na tahanan, agad nila itong pinasok, ngunit pagbukas pa lang nila ng pinto, hindi na sila tumuloy papaloob. Nung masipat kasi nila ang loob ng bahay,
nakita nila ang mga taong naroon na kinakain na ang labi ng mga kasama nitong pumanaw. Parang wala na rin yun sa mga katinuan, kaya sinikap nilang manatili sa labas kaysa manuluyan kasama ang mga ito. At sa loob ng ilang oras na pag-usad, awa naman ng Diyos, hindi sila natunugan ng mga nilalang. Ayon kay Bigit, inaasahan naman nila ito, lalo pat ang sarili nilang dumi ay ipinahid na nila sa kanilang katawan. Ito kasi ang naisip nilang paraan para maitago sa mga nilalang ang kanilang mga amoy. At kagaya ng inaasahan, epektibo ang ganoong paraan. Kalaunan, pagdating nila sa hangganan ng baryo, pansamantala silang nagtago sa mga kakahuyan dahil sa mga narinig nilang ingay mula sa mga taong tumatakbo. Halos segundo lang noon ang dumaan nang bigla itong sagpangin ng mga aswang na nakasakay sa likod ng nilalang na parang uod. Pagdakip naman sa mga ito, agad silang umusad hanggang sa paunti-unti nakapasok na sila sa kakahuyan. Gayunpaman, kahit malayo na sila sa baryo, hindi pa rin sila nagpakakampante. Alam nila na hindi pa roon nagtatapos ang pagsubok, kaya naman sinikap nilang gawin ang mga bagay na nararapat. Iniwasan din nila noong gumawa ng kahit na anong ingay nang sa gayoy hindi sila marinig ng mga bantay. Akala nila paglabas nila ng kakahuyan makakalabas na rin sila sa bagat, pero nang marating nila ang bandang dulo nito, sumalubong sa kanila ang mga patay na puno sa isang malawak na kapatagan. Pagsilay nila sa lugar, bumungad sa kanila ang isang malawak na latian na merong tubig na umaabot hanggang bewang. Kung titingnan, ordinaryong latian lang ang lugar, pero nung silipin nila ang ilalim ng tubig, nakita nila ang napakaraming kalansay na nakalubog dito. 2 araw din nila itong binaybay bago nila tuluyang nabasag ang nasabing bagat. At nung makabalik na sila sa kanilang mundo, nadatnan nila ang kanilang sarili na nakahiga sa tabi ng sapa. Wala na silang saplot sa katawan, tapos hindi na nila mawari kung saang lugar na sila napadpad. Mula roon, inabot pa sila ng 2 araw bago makabalik sa baryo. Pagdating nila sa kanilang tahanan, halos mamatay-matay sila sa kakaiyak. Ikinuwento nila sa kanilang pamilya ang mga nangyari na siya namang pinaniwalaan ng mga ito. At magmula noon pinuno, di na siya naglakas loob na dumayo kapag pista, sa takot na baka mapadpad na naman sila sa baryo ng Bagat sa Talaingod, Davao del Norte.